ano katira? Ang mga abay, nagkukantuhan lang kami. Si Dr. Ray Salinel Jr. po ang ating kakwentuhan ngayon, mga bay, ganyan nabanggit namin sa inyo kanina, di ba? Magandang-maganda umaga po sa inyo. Maganda po sa inyo talaga. Maganda na mga kasama ko sa Taumbahay. Great morning po sa inyo. Doc, paano ba kayo nag-start ng inyong araw? How do you start your day? Smile, pray. Hindi ba nga kumakain ng breakfast eh. Talaga? Yung ba talaga ang ano nyo? Na hindi kayo makaano ng breakfast? Hindi, nagmamadali kasi ako. Sibig ko yung traffic eh. Talaga, sa totoo lang. Kala ko hindi rin mag-breakfast si Doc. Parang ako. Ay, ganon. Hindi naman. Well, kailangan ng full breakfast pag umaga. Ay, no. Kasi lahat ng enerhiya natin ay nasa umaga eh. Mm-hmm. Yeah, kaya kailangan full breakfast talaga. So happen, nagaling pa si Doc sa Taft. Mm-hmm. Kasi Manila doctors muna ako, mm-hmm. tapos takbo ako dito. Talaga ho. Paano nagiging kompleto ang araw niyo? Ang makapagsilbi ako sa mga pasyente ko, ayan, makita ko silang may ngiti sa kanilang labi at yung bang paglabas ng clinic ko, eh, Doc, thank you ha. Yun na yun. Masaya na ako nun. Kompleto ng buong araw ko nun. Parang napaka-passionate ni Doc sa kanyang profession. Ay, oo! Ano bang mga hospital, Doc, ang ano nyo? Ako ang medical training officer ngayon ng Manila Doctors Hospital, Department of Family Medicine. Mm-hmm. Medical consultant ako sa Hospital ng Maynila Medical Center. Mm-hmm. Ako po ay nagtuturo ng medical board review exam sa pamantasan lusod ng Maynila College of Medicine. Tayo po ay scholar po ng Maynila. No? Kaya binabalik ko po sa aking galing. Ang galing. Sabi lahat ng doktor ganyan. Oo naman. Ano bang importante sa isang doktor o sa inyong profesyon, yung dedikasyon sa inyong ginagawa, Doc? Sa tingin ko, hindi kailangan maging sobra kang yaman at sobra kang talino. Kasi kahit na sobra kang yaman, sobra kang talino, kung wala kang dedikasyon, debosyon, determinasyon, okay, at yung habi mo nga, compassionate and passionate sa aking ano, kailangan matyaga. Importante yun eh. Importante yung tiyaga ka sa lahat ng iyong ginagawa. Alam mo, Abby Judy, sabi nga nila, kasi nga nasa paramedical, galing ako ng paramedical court, ng paramedical field. Sabi nila, kapag papasok ka sa ganitong uri ng profesyon, hindi ang aim mo dapat yumaman. Ay, oo. Kundi makapaglingkod. Kalahati ng buhay ko, kalahati ng buhay ko kasi po mga kaibigan, servisyo talaga. Doon po tayo nakikilala, doon po tayo nakilala. Servisyo kasi at the end of the day, tatanungin kay ano pa nagawa mo? Ano ba naibigay mo? Naitulong mo? Yeah. Pero ano ba talagang gusto mo accomplish? Yun nga, sana natatanong ko eh. Ito ba yung ano yun, dream niya talaga? 3-year-old pa lang ako. Umuwi daw ako sa bahay namin galing sa Kalumpang Elementary School Marikina. Sa Marikina po. Okay. May dala akong papel. Ano gusto mong maging paglaki mo at bakit? Nakalagay doon, gusto kong maging doktor kasi gusto kong makatulong sa mahihirap. Binasa ng mother ko, tapos maya-maya pinunit niya. Pinunit niya yung papel. Okay. Sabi ko, ba't mo pinunit? Sabi niya, kahit saan mo pagtagpi-tagpiin ang ating buhay, anak, ako ay modista, manikurista, pedikurista, at tatay mo ay isang pulis na hindi gumagawa ng pera. Paano ka magiging doktor? Kaya nung ako ay gumraduate ng medisina sa pamantasan lungsod ng Maynila, talagang hagulgul siya ng iyak simula parking lot hanggang sa PICC. Lalo nang pumasa ako sa board. Naman. At talagang sobra siyang, sabi niya, nangarap lang ako na makita kita nakaputi. Pero ang maipasa mo ang lisensya mo bilang doktor, kakaiba na yon. Sabi ko, kasi sinasabi ko sa kanila, ang mundo ay bilog. Hindi ka laging nasa ilalim. Pwede kang pumunta sa ibabaw. Mm-hmm. Kinakailangan lang ng tiyaga at yung patnubay at gabay ng tao sa taas. Nakakarinig. Patnubay ng Diyos sa atin. Napakahalaga nun eh. Amen. Mga bay, gaya ng nabanggit namin sa inyo kanina, ang pag-uusapan talaga namin, medyo, alam niyo na. Nagulat ako tuloy. Parang biography ko ata pinag-uusapan dito. Bigla kami naging saludo sa event. Yung inspiring story. Summer diseases ang ating topic for today. Doc, ano ba ang
karaniwang sakit na pwedeng makuha natin kapag ganitong tag-init? Well, ang pinaka-common siguro, ibabalik ko lang po yung direktiba o yung pugnus ng Departamento ng Kalusugan sa atin po, yung anim na S, no? Sunburn. Okay, yung masunog ang iyong balat, lalo na po ngayon, marami na pong gusto pumunta sa beach, sa resort, diba? First degree burn, second degree burn, yan ang pwede natin maging sakit. Number two, sakit sa balat. Ano yung mga sakit sa balat po? Bulutong tubig, tigdas, buong araw. Okay, ang dami nun, no? Number three, sakmal ng aso or yung rabies. Okay, rabies po, very common ngayon pong tag-init po yan. Number four, pasintabi po sa kumakain po, ha? Ano ba, iigwisin ko ba direct? Iigwisin ko ba? Anyway, want it though. Suka tae, o food poisoning. Okay, dahil nga po madali po mapanis sa mga pagkain po ngayon, sa mga panahon ito. Diba? Number five po, sore eyes. Diba? Sore eyes po, marami po nagkakaroon ng conjunctivitis. Ano ba nakalimutan ko? May nakalimutan pa ba ako? Anim na S? Yun ang ano yun, nabanggit na siguro lahat po, no? Ito po yung mga pagkaraniwang po ng mga sakit na pwedeng makuha po ngayon pong summer. Okay? So, may nakalimutan po pala ako, no? Marami akong kaso ng hepatitis A, no? Ito nga po yung sa food din po nakukuha, hepatitis A. Pwede pong dumami po ngayon pong summer na ito. Dahil dyan, paano natin maiiwasan yan, Doc? Well, siguro, paano ba natin? Iba-iba eh, no? Kasi yung pong tigdas, bulutong, okay, nakukuha po yan sa dahak, sa laway, okay, kaya po dapat po mag-ingat po kayo. Sa medisina po, sa infectious diseases, dalawa po ang pinakamatindi po talaga na makahawa na viral infection. Ito po yung tigdas, measles, at saka bulutong tubig. So kung kayo po sa loob ng bahay po ay wala pa ho kayong hindi pa nagkabulutong, hindi ka pa nagtatigdas at meron ka nakasama, posibleng lahat po ng kasama ninyo sa buong bahay ay after a week or two ay magkakaroon na rin po niyan. Okay? Sa sore eyes, okay? Sa food poisoning, napaka-importante po na malinis sa kamay. Okay, so lagi po maghugas ng kamay ng sabon at tubig. Para naman po sa sunburn, okay, sa sunburn, syempre kinakailangan ka maglilim, lumilim ka, sambalilo, sombrero, kinakailangan po siguro maglagay ng sunblock, sunscreen, sun protection, para po maiwasan po natin ang napakatinding init ng araw po na talaga naman pong pwede po magkaroon tayo ng skin cancer, melanoma, at nakalimutan ko pala, no, heat stroke. Heat stroke, heat exhaustion, heat fatigue ay pwede po nating makuha ngayon pong summer na ito. Ayun. So, napakahalaga pala ng tubig. Ay, napakahalaga po ng maraming tubig po. Para pa iwasan po natin ito pong heat stroke, heat exhaustion, importante po uminom ng maraming tubig, 10-12 basong tubig po. Iwasan po muna ang kape, ang soft drinks, ang soda, ano pa ba? Yung tea. Iced tea. Iced tea. Ayan, tea, no? Kasi nga po, lalo kang mag-iihi dyan, eh, no? Lalo kang mabawasan ng tubig. So, importante po, tubig na lang po. Tubig na lang po, 10-12 basong tubig po. Maghapon, importante po yan. At ituloy po tubig para po doon sa mga nag-diarrhea, importante po yon, mapalitan po yung tubig na nawawala kasi nakamamatay po ang dehydration. Kailangan talaga may baon-baon tubig pag lalabas ng bahay. Magkaiba-iba ang, kumbaga, ang treatment ko ang may diarrhea bata o matanda daw. Kasi syempre tayong malalaki na, kaya pa natin magtiis-tiis ng konti eh, no? Pero ang bata po, nakakatakot po yan, nakamamatay po, especially po 5 taon pababa, ay iwasan po natin na ma-dehydrate ang bata kasi po nakamamatay po ito. Isa po ito sa pangunahing na rin kadahilanan ng kamatayan ng mga bata po 5 taon pababa. Okay? Kaya po, once na ang bata po, napakadali kasi matuyuan eh, maubusan ng tubig eh, no? Ano ba yung singalis, Dok, ng ano, nadidehydrate ang bata? Okay. Ang bata po, pagka nadidehydrate, lalo na po kung mga 1 taon, okay, 2 taon po, talaga itong ngilo-ngilo, yung ano ngayon, nangangalo ang mata, okay? Makita mo talaga, nagkikrave siya ng tubig, naghahanap siya ng tubig, uhaw na uhaw yung bata. Pansinin niyo po, kailan ba huling umihi? Kasi kung matagal lang hindi umiihi,
ay nako, delikado po yan. Yung balat po, tingnan nyo po, ipipinch. Kami sa amin, may ginagawa po kami, ipipinch po. Kung matagal bumalik, ibig sabihin po talaga po kulang na po ng tubig sa katawan, yung bata. So napaka-importante po, huwag na yung magpatumpik-tumpik, no? Lalo na pag bata, itakbo ka agad dyan sa pinakamalapit na emergency room o yung paborito ninyong doktor. Kung tutuusin, napakadali naman yung itinuro. Totoo. Ano? Pwede natin gawin ng mga kataong bahay natin. Mahalaga din, mga abay na sa pagkaganito, na tag-init. Siguro yung light clothing, ano? O manipis. Comfortable yung kasuotan. Kasi nga, pagka masyadong mahigpit or masyadong ano, lalo kung hindi ka mapapakali, so mag-generate ka ng pawis dyan, lalo ka mababawasan ng tubig sa katawan natin. Kailangan presko. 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 So, yan ay ilan sa mga payo sa atin ni Doc Salinel. Baka meron pa po kayong gustong banggitin sa ating mga kataong bahay. Ay, kinakailangan po talaga maging particular tayo, lalo na po ngayon pong summer. Marami, nabagay ko na po yung mga sakit na pwede po nating makuha. Huwag na po tayo mag-atubili. Kinakailangan po sa una pa lang sinyalis po na mukhang kakaiba na po yung nangyayari. May nararamdaman kayo, may nakikita po kayo mga rashes or whatever, takbo na po kayo sa pinakamalapit na doktor. Dok, may sisekwe lang ako dun sa ano. Yung po kasing bulutong tubig na discuss natin kayo na, sabi nila, kapag nagkabulutong tubig ka na, never ka nang magkakabulutong tubig. Totoo yun. Totoo po yun. Lifetime, lifelong immunity po ang binibigay po once na kayo po ay nagkaroon ng bulutong tubig. Kaso nga lang po, mayroon po kasing tinatawag na dormant, no? Mm-hmm. Na kung saan ito pong mga virus na ito ay pwede po nasa katawan pa rin natin. Natutulog yan. Mm-hmm. Pwede nagkabulutong ka na, pero pwede ka pa rin magkaroon ng kanyang pinsan o yung shingles. Yun. Matitawag po, no? Yung pong herpes zoster na tinatawag po natin. Okay. Na very common naman po sa mga immunocompromised, sa bagsak ng immune system, lalo na po sa mga matatanda at sa mga immunocompromised nga po, kaya dapat po mag-iingat po tayo. Pero hindi siya parang naka-qualify as parang summer? Summer disease. Hindi naman po. One last lang, hindi tungkol sa summer diseases, kundi siya as a person, gusto ko lang malaman mula kay Doc Salinel ng Taumbahay. Kinakaman ako tuloy. Kayo, Doc. Ano ang meaning? How would you define success? Ano ba ang pagtatagumpay para sa'yo? Sa akin po, ang success ay hindi success kung di mo ito may share sa iyong mga kasama, sa iyong mga kaibigan, sa iyong mahal sa buhay. Mm-hmm. Kasi, ang success kasi para sa akin is nasusukat ba yan? Oo. O ano? Kahit naman mahirap ka, pwede ka maging successful. No, hindi mo kinakailangan maging milyonaryo o bilyonaryo para maging successful. Parang walang definition. No? Oo, 'di ba? Pagtulog ako kasi usually pag natutulog na ako, iniisip ko, ano nagawa ko today? Meron ba ako na itulong? May natulungan ba ako? Ano gagawin ko kinabukasan? Mm-hmm. So ngayon pa nga lang, ang dami ko nang iniisip kung paano pa ako. Lagi kong pinag-alasan na ano pa pwede kong tulong na maibigay. Kasi nga, syempre, yun nga, sabi ko nga po, kalahati ng buhay naming mga doktor ay serbisyo talaga eh. Oo. No? Yun ang advocacy ako. Mm-hmm. Yun ang aking pangarap, ang makatulong sa mahihirap. So, siguro hanggang saan yun. Ayun. Nakakatuwa si doktor. In spite of the very busy schedule niya bilang doktor, may time siya para mag-reflect. Mm-hmm. Kaya sa kaarawan ko, alam ni Derek Allen yan. Kailan po ba yan? Pikichismis lang. This month? March 24. Ayan. Usually talaga gusto ko mag-isa lang ako pagka kasi gusto ko mag-reflect. Gusto pong ano pa pwede ko pang gawin? Ano pa pwede ko maibigay? So, yun. Ayan. So, congratulations. Napaka-noble. Marami sa At alam namin na marami pa kayo matutulungan. Dapat lang. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Thank you po. Very exciting. Magbabalik agad ang Taumbahay. Diyan lang po kayo.